Maganda at maluwalhating araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod bayan, Salvador Panelo, nagbibigay bugay ngayong ika-20 araw ng Hulyo, taong 2020. Maganda pong balita doon sa mga nurses natin sapagkat sa ngayon po kay Secretary Wendell Avisado ng Budget and Management, may circular na bilang 2024 kung saan ay itinaas na po ang pay entry level ng mga nurses natin mula sa SG11 to salary grade SG15. Yung pong dating 22,316 magiging 24,391 at yung 32,053 magiging 34,801. So with the upgrade of this salary grade for nurse 1 positions, minodify na po ng DVM ang mga attributes ng ating mga nurses. Kasi dati-dati yung pong salary grade 15 ay magiging under SG70 na. Kumbaga dalawang step. Yung pong nurse 3 positions ay na-upgrade na rin to SG19 mula sa SG17. Yung pong nurse 4 to SG20 from SG19. Yung nurse 5 naman to SG22 from SG20 and nurse 6 to SG24 from SG22. Yung pong adjustment ay retroactive to January 1, 2020. So mula nung Enero hanggang sa ngayon, yung pong mga salary upgrade ay matatanggap nyo. And this covers all nurse positions, whether regular, casual, or contractual in nature. So hindi mahalaga yung kung anong classification nyo. Kayo yung regular, casual, contractual, full-time, o kaya part-time. Ito po ay kasama lahat sa buong ahensya ng national government. Kasama na po yung mga state universities, colleges, state corporations, pati yung local government units na covered by compensation and position classification. So magandang balita yan sa ating mga health workers, lalo na sa mga nurses. Kaugnay po dito, sangayon naman sa ating bagong natanggap na impormasyon, yung pong COVID-19 Task Force, ini-inspect na po yung 500 room quarantine center sa Fort Magsaysay. At tinatarget pong buksan ito next week. Yung pong Drug Rehabilitation Center sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija ay ginawa pong quarantine facility for COVID-19 patients. At siguradong operational na ito next week, sangayon po sa mga opisyal ng task force. Magkakaroon po ito ng mga 500 spacious air-conditioned rooms. Yung pong 478 will be allotted dun sa mga pasyente at yung 44 naman para dun sa medical staff. Ang facility po will be manned by the Bureau of Quarantine. At yung pong mga pasyente will be provided 24/7 medical care. Ibig sabihin, 24 oras, 7 araw sa isang linggo. May medical care, may assistance, may free meals, and free Wi-Fi connection. Speaking of mga COVID patients, buti naalala natin. Nakatanggap po tayo ng text message galing sa isang konsehal sa Bulacan na humingi po ng alalay sapagkat yun daw pong mga pribadong ospital dyan sa Bulacan ay hindi tinatanggap yung mga COVID patients. Kung maaari lang, kung nakikinig ang sino man dyan po sa Bulacan, lalong-lalo na yung mga medical directors ng private hospitals, tanggapin po ninyo
the only reason na hindi kayo tatanggap kung puno na ang inyong ospital. Pero kung hindi naman, tanggapin nyo sapagkat kailangan ma-treat natin yung mga COVID patients. Ito po'y pinadala na natin yung mensahe ng konsel dyan sa Bulacan. Kay DLG Secretary Anyo, sa ngayon kay Secretary Anyo kanina, yung mga regional offices ng mga appropriate departments ay pina-process na ito siguro para sabihan yung mga private hospitals na dapat huwag silang tatanggi ng pasyente. Ayaw din ng presidente yun. Naku, ayaw yung huwag tayo magtatanggi. Anyway, ito naman pong Overseas Workers Welfare Administration. Sa ngayon po kay Secretary Bello ay 100,000 ang apektado ng coronavirus disease. Napakalaki, 100,000. And sila po ay entitled sa one-time cash aid from the Abot Kamay and ang pagtulong program ng Department of Labor and Employment. Dinagdagan na po ng Department of Budget and Management ng 1 bilyon para sa Dole ACAP applicants so that an additional 100,000 beneficiaries will benefit sa programa sa ngayon kay Mr. Kakdak. At sinasabi po na 230,000 OFWs ang nakabenepisyo na po rito. At ang naging budget dito ay 2 billion pesos. Yung pong one-time assistance is intended para dun sa mga nawala ng trabaho, kasama na yung mga C-base, whether ito yung regular, undocumented workers, yung mga bumalik na workers to their job sites at na-strand dito sa Pilipinas. Samantala, yung naman pong DVM, sa ngayon kay Secretary Abisado, nag-release po ng 92.3% ng budget. At yung pong nirelease ay 3.78 trillion or 92.3% noong 4.10 trillion na programa ng appropriations para ngayong taong 2020. Kaya meron pong, sa ngayon sa kanya, may mark improvement. Kung ikukumpara mo ito sa 85.5% of allotments released from January to June 2019, indicating the government's commitment to continuously fund various programs and projects despite the ongoing COVID-19 pandemic. At ang DBM po, ina-assure po tayo that it will continue to release the remaining funds for the rest of the year to support the operations of all national government agencies. Lalong-lalo na po yung may mga project at mga programa intended na tugunan ang impact ng COVID-19 pandemic. As of June 24, 2020, sa ngayon kay Secretary Abisado, 374.89 billion pesos na po ang na-release to fund yung pong COVID-19 interventions. Meanwhile, yung po namang pagdating sa ekonomiya natin, meron din magandang balita. Yung pong Moody's Investor Service ay in-affirm na yung credit rating ng Philippines ng Baa2 with a stable outlook. Ito po ay isang boto ng pagtitiwala sa kakayahan ng ating ekonomiya na makosyon yung epekto ng COVID-19 and to post a solid recovery over the near term. At alam natin na itong ginagawang pagdating ng COVID ay nakaapekto sa lahat ng bansa sa Pilipinas. At katunayan, yung pong marami ang mga bansang bumagsak talagang ekonomiya na hindi makakuha ng ganitong credit rating. At yung pong sabi ni Secretary Zanny Dominguez, yung po kasi nating track record ng prudent economic and fiscal management. Maganda yung ating ginawang paghawak ng ating ekonomiya.
pati yung ating malusog na banking system ay contributed to the stable access to funding at moderate cost and support projects for fiscal consolidation and debt stabilization after the shock subsidies. At sabi po ni Secretary Carlos Dominguez, ang kaibahan daw po natin, ang ating bansa, doon sa mga most virus-hit economies, is that we were caught up in this global health crisis with ample buffers to caution its fallout while keeping our debt level manageable and without compromising our fiscal health. Kaya binabati natin itong mga economic managers natin dahil gumawa sila ng programa na napagandaan natin ang hindi inaasahang pagbagsak ng ekonomiya at na panatili natin na maganda pa rin ang ating credit rating. Pwede pa tayong manghiram sapagkat kaya nating bayaran. Yan po ang sinasabi ng ating Secretary of Finance na si Secretary Sunny Dominguez. Now, meron namang magandang balita rin doon pagdating sa Bulacan. Kanina yung balita sa Bulacan, di maganda tungkol sa mga pasyente. Pero ito, maganda naman po ito, kaugnay naman doon sa NPA sapagkat nasira yung mass base nila sa Bulacan. Sapagkat 83 supporters ang sumuko. And ito po ay sa isang seremonya sa Malolos City noong Huwebes. Si Bulacan Governor Daniel or Daniel Fernando ay pinasalamatan si Presidente Duterte for his effort to end the local communist armed conflict through the whole of nation approach so that progress and development may finally be attained. And binigyan po ni Governor Fernando ng mga cash aid, yung mga surrenderers or surrenderies, which is over and above dun po sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program, which they can avail should they qualify for enrollment to the program. In-administer niya rin po yung oath-taking. Ibig sabihin, sila'y sumusumpa na sila'y magiging matapat sa saligang batas. Meron ding magandang balita nga pala yung mga technicians o mga empleyado ng ABS-CBN. Nabasa natin kanina sa pahayagan, yung pong chairman ng TV5, Manny Pangilinan or MVP, ay nagpahayag po na sinabi niya sa isang pahayagan over the weekend na kailangan daw po ng TV5 ng marami pang tao, marami pang empleyado sapagkat palalakasin nila yung kanilang entertainment content creation. Ibig sabihin, yung mga mawawala ng trabaho dyan sa ABS-CBN dahil hindi ito nakakuha ng panibagong prangkisa, gaya ng mga artista, mga talents, mga technicians, mga scriptwriters, meron po kayong matatakbuhan. Sapagkat ang TV5 ay naghahanap ngayon ng mga talents, mga directors, scriptwriters, at mga cameraman. Ang sabi po ni MVP or Manny Pangilinan, if they're willing to work with us, kung kayo daw po ay willing naman na magtrabaho sa kanila, they're prepared to offer alternative jobs for the displaced workers. Yun nga po ang sinasabi natin, di ba? Na hindi naman tapos na ang pangarap ng mga nariyan sa ABS-CBN. Sapagkat, gaya na sinabi natin, marami pang mga platforms na nailalabas. Yung mga news programs at mga entertainment shows. Kaya, hindi naman lahat mawawala ng trabaho. At yung mga mawawala naman, may mga naghihintay na trabaho sa kanila. Kaya yan. Ang binanggit natin noon ay PTV4. O ngayon, may PTV5 na. And I'm sure, marami pang iba. Kaya, that reminds me.
yung pong mga ginagawang uulitin natin, kasi nakikita po natin yung noise barrage, yung mga gathering po ninyo. Ang balita natin, sana hindi totoo, pero marami po nag-text sa atin na yun daw pong mga umattend dun sa mass gathering ay mga nagkaroon ng COVID. Hindi po tayo magtataka kasi naman pala, sinasabi ko na nga po sa inyo pwede kayong mag-protesta, pero mag-observe kayo ng mga protocols. Masyado kayong magkakadikit. Nung makita ko nga kayo, ako'y worried na sabi ko, magkakasakit itong mga ito. Panatilihin po ninyo yung mga minimum health safety protocols natin para hindi kayo magkasakit at magkahawaan. Meanwhile, let's pause for a short break. Okay, balikan po natin. Ito'y pahapiyaw na natin itong dinaanan. Pero kailangan talagang usisain natin, suyudin natin, yung sinasabi nitong incorrigible na kolumnistang si John Nery. Sapagkat ang kanyang kolum, marami siyang sinasabi na baka mapaniwala niya yung mga nagbabasa sa kanya. Yung pong kanyang column noong July 14, 2020. Ganito ang kanyang sinasabi. Quote po natin siya. Ano sabi niya? The Technical Working Group, ibig sabihin po yung TWG, yung po yung komite ng Kongreso na dininig yung application for franchise ng ABS-CBN. Ito raw pong TWD o Technical Working Group concluded its 40-page report on the ABS-CBN Network's application for a new franchise with a section on press freedom. Tinapos daw po yung 40-page nang merong bahagi doon na binibigyang pansin yung press freedom ng komite. At ang sangayon kay Nery, in resolving the franchise application of ABS-CBN, yun daw pong komite assures the House of Representatives that this matter is no way related to press freedom. And it is, according to it, is a denial of a privilege granted by the state because the applicant was seen as undeserving of the grant of a legislative franchise. Yun din po ang sinasabi natin kung natatandaan yung mga sinabi natin na yung franchise ay isang pribileyo. It's a privilege, not a right. At pag ikaw'y lumabag, tatanggalin sa inyo. Sabi po ng Nery, like daw a lady protesting too much, by no means can this franchise application be related to press freedom. Kinukot niya yung komite. Kasi daw, yun daw pong, kinukot niya pa rin yung komite, sabi niya, if it were so, then all applicants for legislative franchises covering mass media could simply claim such freedom and force the hand of this committee each time. Such a scenario is totally inconsistent with the nature of legislative franchise as a mere privilege and never a matter of right. Kaya sabi ni Nery, batay daw po dito sa dalawang concluding paragraphs na sinasabing walang kaugnayan ng press freedom, na hindi naman daw pinatunayan ng komite. Makikita lang daw na hindi totoo ang sinasabi nito. Unang-una daw, it offers the argument from privilege as though the fact that the grant of a congressional franchise is not a right
trumps the other constitutional provisions protecting the press. Ibig sabihin, hindi daw porket ito ay isang pribileyo at hindi karapatan. Hindi daw ibig sabihin, tatakpan mo na yung karapatan naman sa freedom of the press. And then, sabi niya, it offers the argument from universality, as though all broadcasting franchises involve in corporate enterprises with news-gathering functions. They don't, sabi niya. In fact, precisely, ito yung kanyang argumento. Because ABS-CBN is not only an entertainment company, but a news organization. Hindi lang naman daw entertainment company ang ABS-CBN. Ito daw ay news organization with possibly, sabi niya, the most number of reporters anywhere in this country. Baka ito pang pinakamaraming reporters sa buong bansa. Its franchise renewal application is already a press freedom issue. Dahil daw ito ay isang news organization at marami itong reporters, immediately daw, ito ay press freedom issue na. In addition, sabi ni Neri, the day before the committee voted against the renewal of TWG's Congressman Marcoleta, yun daw mga, kung natatandaan nyo kasi mayroong mga opisyalis na nagsalita ron. Ito raw mga opisyalis na ito, hindi naman daw binigyan ng kaukulang timbang. Ibig sabihin, kasi po may mga opisyalis sa DOJ, sa Labor, sa BIR, sa Securities and Exchange Commission na nagsabing walang nilabag sa kanilang mga, so far as their departments or offices are concerned, walang paglabag na ginawa. Excuse me. So, sabi ni Neri, kung ito ang sitwasyon, bakit mo pa inimbitahan? Dahil di ka naman pala nakinig sa kanilang mga testimonya. Wala naman palang weight. In other words, sabi niya, kaya lang ninyo, sabi ni Neri, hindi binigyan ng franchise, sapagkat yan in keeping, sumusunod lamang kayo doon sa mga pahayag ni Presidente Duterte laban sa ABS-CBN. Tapos nag-cite po siya ng example. For instance, sabi raw ni Presidente, I will see to it that you're out next year. And the President, ngayon sa kanya, the source of all political power. Tandaan niyo sinabi niya, ang Presidente daw, ang pinanggagalingan ng lahat ng kampangyarihang pampolitika. Kasi di-discuss natin yan mamaya. Yun daw ang sinabi ni Presidente. Last December, I will see to it that you are out in reference to ABS-CBN. Yun daw, nung nakaraang Biyernes, yung super majority ng Kongreso, nagboto na nga para hindi bigyan, actually, dutifully, ibig sabihin, sinunod lang naman yung pangako ni Presidente. So, it is what it is. In-interview din to ni Christian Esguerra. Alala natin si Christian. Nagte-text kaming dalawa. Sinasabi ko sa kanya, sabi ko, Christian, ikaw masyadong, kasi pinadala ko sa kanya yung link ng ating programa. Kasi kaibigan ko kami nito. Sabi ko sa kanya, I called your attention yung pagkabayas mo. Ang sagot po naman sa akin ni Christian Esguerra, hindi naman secretary, talagang trabaho ko lang na magtanong ng mga top questions. Sabi ko po sa kanya, hindi naman sa pagtatanong mo ng top questions, kung hindi yung estilo mo ng pagtatanong, na kung sa hukuman, ang tawag namin doon, leading question. Kung baga, finifeed mo yung guess mo kung anong gusto mong marinig sa pamamagitan ng pagtatanong. At sabi ko pa po sa kanya, madalas, ini-ignore ka ng guess mo na ang mga testimonya laban sa gobyerno. Pero tinutuloy mo, pinupursige mo pa rin, pinagbibigyan ka na lang. Sa akin lang po siya hindi makalusot dahil pag ako ini-interview niya, pati yung mga technician to natatawa sa kanya dahil pinipilit daw yung kanyang gustong ilabas. Pero hindi naman nangyayari. Anyway,
Ang sabi ni Neri sa kanyang programa, pareho din, inulit niya yung kanyang mga sinasabi na actually yung desisyon ng komite ay talaga namang sumunod lamang sa kagustuhan ni Presidente. Tingnan natin, ano bang masasabi natin dito? Sa mga pinagsasabi ni John Neri. Ito pong si John Neri, he is one of the most rabid anti-Duterte critics. Marami nagtatanong sa atin, kasi yung iba hindi naman nakabasa sa kanyang column. Sino raw ba siya? Sabi ko, he is a regular weekly columnist sa isang broadsheet na Philippine Daily Inquirer. At he writes with poisonous intensity and reeking with intellectual pretense, and tries to malign and discredit the Legislative Committee's decision with reckless accusation of PRRD, of the President, being the unseen power who wrote finis to ABS-CBN's hold in Philippine politics. Ito, kung kayo regular na nagbabasa kanya, talagang makikita mo na kung siya'y magsulat, punong-puno talaga ng matitinding atake sa gobyerno. Punong-puno ng lason, kung baga. At saka, kung sumulat po siya, akala mo talagang ubod siya ng dunong. Ubod siya ng magaling. At pati nga yung batas, pinakikialaman niya, hindi naman siya abogado. He pretends to know about law when he is absolutely ignorant of the law. Now, yung pong kanyang column, sinisiraan niya yung technical working groups, yung assurance ng grupo na itong pag-deny ng franchise ay walang kinalaman sa press freedom. Sapagkat, kaya na nga ng paulit-ulit na natin sinasabi, ang issue dito, wala kang prangkisa, nag-expire. Nung mag-apply ka naman, tiningnan ngayon ang record mo. At nung makitang inabuso mo yung pribileyo mo, hindi ka na binigyan. Yun ang issue rito, hindi yung press freedom. Sinasabi niya na yun daw pong 70-11 na boto, back up by power. Ibig sabihin, yung boto ng 70, pinatutungkulan niya si Presidente Duterte na may kinalaman. At sabi niya, this was not a Lincolnist case of fate that right makes might. But it was a very much case of might proving victorious and selling itself as a right. Ito raw po ay pinakita yung kalakasan o kapangyarihan ang naging matagumpay at binibenta yung kapangyarihan na yun na isang karapatan. Talagang may kayabangan din naman ito, no? Inaakusahan niya si Presidente, wala naman siyang base o reasonabling base man lang. At binibenta niya talaga yung kasinungalingan, no? Yung false perception na pananaw ng mga kagaya niya na yung mga TW members were following the desire of the President to deny the network's franchise application. Na hindi rin totoo. Isa pang untrue perception na pinopropagate naman ito ng mga detractors na palaging sinasabi na ayaw naman talaga ni Presidente. Yan ang palaging sinasabi niya, ayaw niyang bigyan. Pagkatapos, dun sa column niya, sinasabi niya, mockingly, it is what it is. But only because, sabi niya, kaya nangyari yan, ay sapagkat yung renewal o hindi pagbibigay ng renewal was in keeping with President Duterte's many statements against ABS-CBN. At tapos nga, kinote niya, di ba? Yung, I will see to it that you're out next year. The President, the source of all political power. Okay.
Anong masasabi natin dito? Alam nyo, yung akusasyon ni Neri, ang tingin natin dito, it's a monumental, malicious monstrosity in falsely ascribing to the president a decision made by an equal branch of government and recklessly accusing the members of Congress who voted to deny the network a franchise grant as akin to a herd of cattle being led to a pasture. Ito pong akusasyon na ito, parang sinasabi mo, in effect, na yung mga miyembro ng Kongreso, yung 70 sa kanila, para silang mga baka na pinapastol at kung saan dalhin, sinusunod lang. In other words, hindi gumagamit ng kanilang mga talino at mga isip. At yung sinasabi po ng kolumnistang Neri na may mga payag si Presidente, hindi po ba ilang ulit na nating naipaliwanag yun? Na yung previous utterances ni Presidente Duterte laban sa ABS-CBN sprung from a personal hurt. Galing po yun sa personal na sama ng loob dahil bakit? Sapagkat, tandaan nyo yung network ay may ginawang krimen na nga matatawag ito sapagkat nagbayad siya para i-air ang kanyang election campaign ad, hindi in-air. So, ibig sabihin, estafa. Hindi lamang yan. Pagkatapos po na may dumating sa kanyang ads, na siyempre binayaran sila, laban kay Presidente Duterte. On its face, makikita mo na kagad na malisyoso, libelous, paninira. Effectively, ginagawa si Presidente ng mamamatay tao. At ito po ay in-air nila. Kung hindi tayo nagkakamali, nakadalawang araw sila, mabuti na lang at merong hukuman na nag-issue ng TRO, kaya lang sila huminto. Okay. So yung pong mga payag ni Presidente noon, these are expression of displeasure. It's an expression of outrage na bahagi po ito ng kalayaan ng pagpapahayag na binibigay natin sa bawat mamamayan. Hindi naman po pwedeng tanggalin natin kay Presidente yung kanyang freedom of expressing himself just because he is the President. Kaya ito po ay isang lehitimong paglalabas ng kanyang sama ng loob dahil doon sa krimen na ginawa sa kanya ng network. At yun po ay natapos na, kung matatandaan nyo, uulitin na naman natin. Tapos na po yung issue yun nung humingi ng paumanhin publicly sa telebisyon si Carlo Katigbak, ang presidente ng ABS-CBN, para doon sa kanilang pagkakamali. At ang presidente naman, since nagkakita naman siya ng mababang kalooban ng paghingi ng dispensa, siya naman ay buong kababaan ng kalooban din naman na tinanggap niya ito. Kaya natapos na po yun. Pero babalikan natin kayo, konting break muna tayo. Doon pa rin tayo sa column ni Neri. Okay, balikan na po natin yung column nitong kolumnista ng Inquirer. Ano ba ang dahilan? Apart from yung personal hurt, anong pwede nating sabihin? Bakit si Presidente ay magsasalita kaugnay sa isang network na may ginawang kasalanan?
Simple lang pong paliwanag doon. Sapagkat yung kanyang mga payag, whether ito sa ABS-CBN, whether sa anumang kumpanya, whether sino mang makapangyarihang may hawak ng mga resources sa ating bansa, ang Pangulo ng Pilipinas, being the chief enforcer of the Constitution and the laws, ay pwede pong magsalita ng ganyan. Kagaya nga po nung sa ABS-CBN, isang franchise holder. So when he says any statement against any franchise holder, ibig sabihin, mag-ingat kayo sapagkat yung pribilehong binibigay sa inyo ng Estado ay hindi maaaring, unang-una, hindi maaaring forever na walang katapusan. Pangalawa, kailangan susundin nyo ang mga alituntunin kasama na yung mga requirements ng saligang batas. In other words, any franchise holder that will violate the terms of their franchise and violate the Constitution and other laws will be denied and deprived of that privilege and will be prosecuted to the full extent of the law. As the Chief Executive, constitutional duty po ng Presidente, kasi ganito yun. Halimbawa, yung pong ABS-CBN, o for that matter, any franchise holder, nagkaroon ng hearing, and for whatever reason, kahit na mayroong mga paglabag sa batas, o sa saligang batas, nakalusot. Aba, yung pong Presidente as Chief Executive, it is his constitutional duty to overturn any congressional grant of franchise to an applicant. Ibig sabihin, kung ang isang may hawak na prangkisa ay nakalusot sa Kongreso, for whatever reason, ano mang ginawa niya na maniobra, nakalusot, pupunta kay Presidente kasi it's a private bill. Kailangan pipirmahan ng Presidente. Aba, trabaho po ni Presidente na kung yun ay makalusot, na obvious na may paglabag sa saligang batas, ay kailangan talagang i-overturn niya yun. Hindi niya papayagan yun. Sapagkat, if you're not entitled to that, o kaya, having been previously granted such privilege, tapos nakikita unquestionably na you violated the terms of your franchise, hindi lamang yan, binayolate mo pa yung mga constitutional requirements o yung mga iba pang batas sa labor halimbawa, sa korporasyon, sa securities, and kahit na nagkaroon ka ng paglabag, nakapasa ka sa Kongreso, hindi pwede kay Presidente. Yung po ang context ng pagsasalita ni Presidente laban sa ABS-CBN, ang pinatutungkulan niya, hindi lang ABS-CBN, lahat napapasok doon sa kontekstong yon. Now, sabi po ni Neri, kini-question niya yung hindi pagbibigay ng weight doon sa testimonya ng mga opisyalis ng gobyerno na tumistigo ron na hindi naman daw nag-violate ang ABS-CBN kaugnay doon sa mga opisina nila, like sa Bureau of Internal Revenue, nagbayad naman daw ng buwis. Sa Commission on Elections, wala naman daw nag-file ng election violation sa kanila during the last elections. Doon naman sa Securities and Exchange Commission, okay naman daw. Wala ring nilabag. Yung Department of Labor daw, wala ring nilabag. Doon lang ako nagtataka. Dami nga kaso paano wala nilabag. Anyway, so, bakit, despite that, sabi ni Neri, tinawag mo pa, hindi mo naman pala papakinggan ang kanilang mga testimonya. Pinakinggan. Kaya lang, hindi ka kasi abogado, Neri. Yun nga ang problema. Ang sinasabi ng technical working group, during the deliberation, alam po ninyo, kagabi, nagpuyat ako para lang panuurin ko yung mga nangyaring legislative hearing sa ABS-CBN. Kasi hindi ko naman napanood nung araw-araw. So, pero sa internet, madali mong makita yung mga pinag-usapan nila. Nakita po natin doon
na talagang sangayon sa TWG, merong violation sa constitutional requirement on citizenship. Sabi ko nga sa inyo one of these days, we will share it with you. Pero pahapyaw, bibigyan natin para maintindihan nyo ng konti yung sinasabi ng technical working group. Sabi niya, lumabag si Gabby Lopez sa citizenship. Bakit? Kasi, ang sabi ng komite, totoo, Pilipino siya. Yan ang sabi niya. Pero nung tiningnan natin ang record, saan ba manggagaling ang isang mamamayan na iko-consider mong Pilipino? Sa Constitution po natin, sinasabi doon kung sino ang mga Filipino citizens. At ang isa doon, sinasabi na kung ang magulang mo, tatay at nanay mo ay Pilipino, nung ikaw ay pinanganak, Pilipino ka. So, eto ngayon ang issue. Hinihingan ngayon ng prueba si Gabby Lopez. Ipakita mo sa amin na kasi Amerikano ka. Dahil inamin mong Amerikano ka. Kasi po yung saligang batas sinasabi, kailangan Filipino citizen. Ang argument naman nila, Pilipino naman ako Amerikano ako, pero Filipino rin ako. Okay, ang tanong ngayon ni Congressman Marcoleta, nasaan ang ebidensya na ikaw ay Pilipino? Kasi hindi natin nakikita sa mga dokumento mong presenta rito. Nasaan ang dokumento na magpapatunay na ang iyong mga magulang nung ikaw ay pinanganak ay Pilipino? Wala pong maipakita. Apidabit lang ng nanay. Ay hindi naman nga pa pwede yun. Kailangan. Kasi pwedeng, dahil palagi silang nasa Amerika, pareho rin ni Gabby Lopez, naging Amerikano sila. Hindi po ba? So, kailangan, hinahanap ngayon ng komite na ipakita mo sa amin na talagang yung sinasabi mong Pilipino ka, ay galing talaga sa lehitimong source na yung tatay at nanay mo ay Pilipino nung pinanganak ka. Hindi po na ibigay yon. So, masisisi nyo ba ang komite na sabihin, hindi ka Pilipino sapagkat di mo napakita yung source ng pinanggagalingan na ikaw ay magiging isang Pilipino? Hindi, maliban pa dyan, bilang abogado, of course, sasabihin ng iba, hindi, wala naman sinabi ang konstitusyon na hindi po pwede, na hindi po pwede ang Pilipino na at Amerikano, kayo naman. Alam nyo, pag sinabing Pilipino, hindi pa pwedeng Amerikano ka rin at the same time. Sapagkat, kaya lang naman nagkaroon ng dual citizenship para yung sa mga balikbayan natin, para yung benepisyo na binibigay sa Pilipino, matagal silang nandun sa Amerika, magamit nila. Pero pagdating sa mga constitutional requirement na kailangan mo talagang isang Pilipino, ibang usapan na yan. Kita nyo dun sa pagtakbo ng isang mamamayan bilang opisyal, hindi pa pwedeng hindi ka Pilipino. Di ba, dami na pong natanggal na mga opisyalis na halal, pero pagpunta sa hukuman, makarating sa Korte Suprema, sasabihin ng Korte Suprema, hindi, bawal yan, hindi ka pa pwede. Kailangan Pilipino ka. Ano pang nakita ng mga TWG? Sangayon po sa report nila, yung mga provisionary depository receipts, yung PDR na tinatawag, sa kanila, mali yung ginawa. Dahil merong foreign investors na pumasok, hindi nga pa pwede yun dapat Ano pa? Gumamit din sila ng sangayon, yung napanood ko kagabi, illegal use of other platforms. Gaya po nung Macarban tawag doon. Ginamit nila, sinasabi nila na nag-block time lang daw sila. And yet, lumalabas sa dokumento, 91% pala, nakuha nila yung 24 hours, yung 21 hours of the 24, yun ay hawak nila. Pagkatapos, yung pong company ginagamit nila, wala naman palang sariling yun. Walang sariling transmitter power. Ang ginagamit nila yung ABS-CBN. Madalit sabi, pareho sila may prongkisa. Nagtataka ngayon yung grupo ng mga komite. Bakit yung ginamit yan? Lumalabas sa inyo rin yan. Kung baga,
kaliwat kanan, ikaw din yon. Kaya klarong-klaro para sa komite na talagang merong paglabag sa batas. Isa pa, sangayon sa kanila, doon po sa komite, yung pong mga nagtestigo doon, ng mga empleyado, hindi ba nagre-reklamo sila? Maraming labor practices. In fact, yung isang kaso nila nasa Korte Suprema. Nakarating na ron. Nanalo na sila sa baba. Nanalo sa Court of Appeals. In-appeal pa rin sa Supreme Court. At nakabinbin ngayon doon. Ano pang natuklasan? Sabi po nung komite, at during the hearing na panood po natin, tinanong sila kung magkano ang kanilang income at magkano ang tax na binabayad nila. Napatunayan po doon na sa 3 taon na nagbibigay sila ng buwis ay lumalabas na equivalent yung 3 taon nila buwis doon sa 1 taon ng GMA7. Ibig sabihin, hindi po ba ang ABS-CBN malayong mas malaking kumpanya kesa sa GMA7. Pero ang binayad ng GMA7 sa 3 taon ay humigit kumulang na 3 to 4 billion pesos. Samantalang ang ABS-CBN, sa 1 taon, ang binabayad lamang nila mga 300 million. So, ang layo. Of course, sasabihin nila, tax avoidance . Ibig sabihin, kahit nga tax avoidance yun. Sa halip na maibigay yung mga buwis ng gaya ng binigay ng GMA7, kinuha ninyo. That is precisely why, hindi po ba sabi natin sa inyo, kayong mga nandyan sa ABS-CBN, wag niyong sisihin ng gobyerno. Huwag niyong kalampagin ng gobyerno na nawalan kayo ng trabaho. Sapagkat, itong ABS-CBN, tungkulin po nila bilang employer na pangalagaan kayo, bigyan kayo ng kalinga. Di ba sabi natin, dapat pinaghandaan po ninyo yan, sapagkat 6 na taon na nakabinbin yan sa Kongreso. At alam ninyo na darating ang panahon, magkakaroon kayo ng problema. Dahil kung sa panahon nga ni Pinoy, hindi kayo nakakuha ng prangkisa, kakampi nyo na yun. Lalo na rito, sa panahon ni Presidente Duterte, na marami kayong atraso. Buti sana kung personal lang ang atraso, hindi na, natapos na nga yung personal na atraso nyo. Ang problema, during the hearing, nakita yung mga paglalabag. So, masisisi nyo ba ngayon ang komite? Kaya nga sinasabi natin, alam mo po itong dating, by the way, ito pong si Neri, dating editor-in-chief ito ng Inquirer. That is why talagang, alam niyo naman, ang Inquirer, notoriously known for its slanted news reporting and scathing editorials against the present administration. Doon siya sumusulat. At meron pa siyang sinasabi na ito raw grupo ng mga kongresista, hindi nila naprubahan yung kanilang sinasabing wala namang paglabag sa press freedom at walang kaugnayan. Kailangan prubahan daw. Sus Mariosep ka naman. John Nery, ano naman prueba ang gusto mong pakita sa'yo ng TWG? Alam mo, kung gagamitin mo yung sentido común mo, hindi mo na kailangan ng prueba. Sapagkat, wala talagang kaugnayan yung press freedom doon sa issue ng franchise renewal. Dahil, magkakaroon lamang kung yung pagkawala ng franchise, you will be depriving people of timely news and useful information. Hindi naman sapagkat napakadami nga ng networks na nagbibigay ng balita at ng ng entertainment. So, hindi totoo. Pero itong tenacious non-lawyer na ito, hindi mapigilan talaga yung kanyang
ibenta yung kanyang incompetent rationalization on the press freedom. He argues wrongly. Ano sabi niya? But in fact, precisely because ABS-CBN is not only entertainment company but a news organization with possibly the most number of reporters anywhere in the country. Dapat, ang press freedom issue na kagad, naku, eto na naman kami. Kaya nga ba sinasabi? Yan ang sinasabi natin, masyadong pretentious itong si Nery. Para sa edukasyon mo, John Nery, it is not the fact alone, kasi sinasabi niya po, the fact alone is this is a news organization and the number of its reporters napakadami. Freedom issue na yan. Hindi, John Nery. It is not the fact alone of being a news organization and the number of reporters in its roster that make for a press freedom issue. Ano? It is the curtailment of the media's entities exercise to write and disseminate news that makes a case for a press freedom violation. Hindi po yung dahil ikaw ay news organization, dahil di ka lang binigyan ng prangkisa, meron ng curtailment of press freedom. Hindi po yun ang issue para magkaroon ng press freedom. Kung yung hindi pagbibigay sa iyo, kinitil mo, sinira mo, yung access ng taong bayan sa news ay hindi naman Sapagat napakadami nga ng mga networks na nagbibigay ng news at nagbibigay din ng entertainment. Teka muna. Inom muna tayo ng tubig. Kahit ilang sandali lang, babalikan natin ngayon. Okay, balikan na po natin yung column ni Cantankerous John Nery. Ano ba yung ibig sabihin ng Cantankerous? Mahilig tumipag-debate. Ang tanong niya sa kanyang column, bakit inimbitahan pa ng Kongreso itong mga opisyales? Mukha namang yung mga narinig nila, hindi naman ito binibigyan ng timbang na dapat ibigay sa kanila. Since hindi naman kayo nakarinig ng hindi kontra sa ABS-CBN, hindi nyo pinakinggan. Pero kung paborable sa inyo, dun sa mga kontra, siguro yun ang gagamitin nyo. Yan nga ang problema rito kay John Nery. Hindi abogado, nag-aabogadoan. Kaya hindi niya ma-appreciate kung paano tinitingnan, paano tinitimbang yung mga ebidensya. Alam po ninyo, yung pong pagtimbang ng oral testimonies laban doon sa mga dokumento na prinisinta, mabigat. Kung yun ay titimbangin mo, mas mabibigat yung dokumento kaysa doon sa testimony. And hindi lang yun. Yung pong testimonya ng mga opisyales, sinasabi nila na sa amin walang atraso yan. Nag-comply. Okay yun. Kinonsider naman yun. Ang problema, meron nga pong nakitang maraming violation na unang-una, gaya nga ng sinabi natin, yung sa citizenship, nakita nila na hindi siya Pilipino dahil walang katibayan na Pilipino ng magulang at Amerikano pa siya, inamin niya. O iyon po'y paglabag sa saligang batas. Ano pa? Nakita rin yung paggamit ng ibang platforms na illegal din. Nakita rin yung paglabag sa labor laws, pati yung sa mga PDR. Madalit sabi,
habang totoo na wala kang nilabag dito sa isang punto ng batas, pero merong kang nilabag din na marami dun sa kabilang punto, o siyempre, pag yun tinimbang mo, abay, tinimbang ka, pero kulang, magiging kulang ka, sapagkat hindi maaaring yung pagsunod mo sa batas dun sa ilang sitwasyon, tatakpan mo na yung paglabag mo dun sa maraming ginawa mo na mali. Hindi pa pwede. Kaya, it is really wrong and illogical for this columnist Neri to say na hindi neutral ang TWG. Kasi sinasabi niya, hindi naman neutral yan, hindi naman objective yan. Alam mo, kung kayo po, sana, yung pong mga nanonood sa atin, madali lang naman hanapin yung mga hearings. Hanapin nyo, i-google nyo lang yung hearing na si Marcoleta nagtatanong kay Mr. Katigbak. Yun po ang ginawa ko kagabi. Nabot nga tayo ng alas 4 para lang panuurin ko mula alas 11 yata hanggang alas 4 na madaling araw. Tinignan ko, pinakinggan ko. Alam nyo talaga, pag manunood kayo, maniniwala talaga kayo, talagang maraming violations. Maniniwala rin kayong meron namang pagsunod, pero yung hindi nga po pwede natakpan yung pagsunod sa ilang sitwasyon na tinatakda ng batas doon sa mas malaki pa, mas maraming violation. Yun po ang nangyari dyan. Sapagkat napatunayan nga na may paglabag na ka sa konstitusyon, may paglabag ka pa sa corporation law, pati sa securities at sa labor law, meron din. But, eto pa, ang pinakahuling conclusion nitong unschooled in law columnist, he concluded his wishy-washy reasoning with the following oft-repeated fallacy. Ang sabi niya, it is what it is, the TW said, but only because denying the franchise was in keeping with President's many statements. Yun ang sinasabi niya. We will see to it that you're out next year. The President, sabi niya, the source of all political power. Biro niyo yan. In other words, he's peddling the idea that the President interfered with the power of Congress and is behind the decision of TWG. Alam po ninyo, intruding into the affairs of Congress or substituting its will for his own may have been the practice of previous presidents. But intrusion of an equal branch of government is anathema to the President and out of the President's character. Alam po ninyo yung kanyang previous demeanor, yung mga galaw niya, ng mga nakaraan, ito'y palalakasin yung argumento, it buttresses this argument na hindi siya nakikalap. Tandaan po ninyo, yung mga appointed siya sa cabinet na hindi nakakuha ng kumpirmasyon sa Commissioner Appointment. Sino-sino sila? Perfecto Yasay, Foreign Affairs Secretary. Gina Lopez, DNR Secretary. Pauline Obiat, Health Secretary. Judy Taguiwalo, DSW Secretary. Rafael Mariano. Ito po ay pinush ni Presidente. Katunayan, publicly sinasabi niyang gusto niyang ma-appoint ito. But, hindi po na-confirm. Kung baga, parang sinampalang Presidente nag-appoint, hindi tinanggap yung appointment. Anong ginawa ni Presidente? Ito po ang tingnan nyo. The President did not lift a finger to ask members of Congress to confirm his appointees, nor did he do anything to make Congress reconsider its non-confirmation. Wala po siyang ginawa. Na tawagan, never naman siyang tumawag. Wala ring mga tumatawag sa kanya kasi hindi niya rin tatanggapin. Ganun ang Presidente. Meron ba tayong narinig na hinanakit o galit o nakakita ba tayo ng kanyang body language na nabuisit siya, nayamot siya doon sa ginawang hindi pagkumpirma? Hindi. Why? Sapagkat ginalang niya, kinilala niya yung exclusive power of Congress to confirm or reject his appointments as well as the wisdom of the principle of check and balance among equal branches of government para ma-prevent mo yung abuse of power ng bawat isa. Kinilala niya po yun. Kaya tumahimik siya. Ano pang mapapakita natin? O hindi po ba meron siyang mga in-endorse na panukalang batas sa Kongreso? Pero,
nung nakita niya na ito'y lumalabag sa saligang batas at laban sa interes publiko at sa general welfare, hindi po binito niya, hindi niya kahit na siya nag-push, pinasa ng 2 kamara. Ang pagdating sa kanya, hindi niya pinirmahan, binito niya. Baka, ano ba? Bibigyan ko kayo ng mga ilang panukalang batas na hindi niya pinirmahan. Coconut Farmers and Industry Development Trust Fund. Pangalawa, the Strengthened Philippine Coconut Authority. Number 3, strengthening the Office of the Solicitor General Charter. Granting survivorship benefits. Banning corporal punishment. Creating regional investment in infrastructure coordinating hub. December 9, a special working holiday in the Nangat Islands for the birth anniversary of Ruben Icleo Sr. Ano pa? Security of tenure of the anti-endo. Declaring Polytechnic University of the Philippines as National Polytechnic University. Ano pa? Yung pong 219 budget, natatandaan nyo, certain provisions amounting to 95.3 billion infra funds, binito niya. Pati po yung excise or sin taxes, may line veto siya doon, yung Section 5 requiring BIR to secure court order to examine search and seize. So nakikita nyo, yun ang tinatawag na checks and balances. Kaya kinikilala niya, pero pag mali, disapprove sa kanya. Indeed, ito na yung sinasabing, it is what it is. Alam po ninyo, we are a country ruled by law. Kaya yung sinasabi ni Neri, na the president is the source of all political power. Neri, mali ka doon. You know why? We are guided by the Constitution. It is the Constitution which is the source of all political power. It is not the president who is the repository of all political power. Rather, it is the Constitution where all powers emanate. All laws are derived from the Constitution. Ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. The law may be harsh, but it is the law. Sabi nga sa Latin, dura lex, sed lex. And we all must bow to the majesty of the law, Mr. Neri. Inabot na naman po tayo ng oras. Gagaya po ng mga pakiusap ni Presidente sa ating lahat. At ang programang ito ay nakikiusap na tayo po ay sumunod sa mga minimum health requirements, gaya ng pagsuot ng face mask at saka po ng face shield at yung po pag-observe natin ng safe distancing. 6 feet po huwag lang 1 metro, kaya yung mga nagrarally, mag-rally kayo, basta sumunod kayo sa safe distancing protocols. At pag umuwi kayo sa bahay, at kahit nasa labas kayo, kahit saan, immediately magwash kayo ng hands with soap for 20 seconds. And higit sa lahat, tayo po ay palaging hihingi ng alalay sa dakilang may kapal. Ano man o sino man ang pagkakilala natin sa Kanya, na tayo'y gabayan at tayo'y magtulungan at tayo pong lahat ay magmahalan tayo. Ako po ang inyong lingkod, Bayan Salvador Panelo, pansamantalang nagpapaalam hanggang sa muli sa Miyerkules, 2:00 hanggang 3:00 ng hapon. Marami pong salamat.